guys! Ayan, welcome back to my YouTube channel. So, mag-unboxing tayo guys, no? Ng USB cord ng charger. Micro USB cord. Fast charger siya guys. Nabili ko siya nung payday. Ngayon, July 15, 2021. So, ayan. Maganda yan. Maganda yung klase na yan guys. Fast charger siya. Tsaka subok ko na. Nasira lang kasi yung dati kong binili kasi pinaglaro ng bata. Ayan. Okay yung pagkabalot niya. Ano siya? Naka-bubble wrap talaga siya. Ayan, ang anak kong makulit. Nangingialam. Bira lang yan nagsisale guys. Kaya, mahal talaga yung mga product ng veger. Maganda rin. Maganda rin kasi yung mga product din nila. So, wait. A few inches later. Kukuha lang ako ng gunting guys. So ayan, bubuksan na natin siya. And i-testing natin. ₱69. Nabili ko siya ng ₱69. So ayan guys. Ito. So, yung adapter ko pala guys is, yan, Vivo. So, pwede siya. Compatible naman yung